Hello guys, kumusta? Bali, nandito kami sa kuan guys, sa baba. Bali, kasama ko yung baby ko kasi mag-e-enroll siya. Bali, first day din ng kuan nila, ng school nila dito. Bali, ito yung paaralan nila guys. Bali, inintay pa namin yung madam nila. Alas 8 na. Bali, ito na sila guys. Ito na yung baby boy ko. Hello ka na sa kanila. First day of school. Sama niya si Yumi. Bali, dito rin pala yung kan guys, pinakadulo ng palayan namin. Sa amin kasi baka parang naigit na yon. Ito na yung pinakadulo. Papunta na doon sa amin. Doon. Bali, ang ganda ng kuan nila dito guys, ng tanim nila. Hi! Hello, first day of school ko po. School na po ako, sabi mo sa kanila. Ako. Yan yung paralan nila. Bali, halos lahat sila dito guys, puro kuan guys, puro manong tanim yung Indra ba sa amin. Indra up. Tawag namin sa Ilocano. Ayan, may nag-i-spray doon. Tsaka doon sa dulo guys, may nag-grass cutter yun. Bale, yan na yung pinakadulo niya guys. Paakyat na yan doon sa amin. Ayan guys. Bale, nandito ako sa taas guys, dito sa may paaralan. Bale, may court sila dito. Ayan guys, bale dito yung pinakadulo niya guys, dito. Ayan guys, habang inintay namin yung madam nila Aldrin, ayun, namasyal kami dito sa hanging bridge nila dito. Lapit lang dito guys. Papa, tingnan tayo dito. Oh, ito yung hanging bridge nila. Nakakatakot. Ha? Mas nakakatakot kaysa doon sa hanging bridge sa atin. So yun guys, sobrang taas yung hanging bridge nila dito. Wali doon guys, marami pang bahay doon sa papasok doon. Malayong doon sa highway, sa kalsada. So yan guys, bali dito yung pinakadulo. Dito sa baba, panla, yung ilog na. Tapos mga kawayan. Tapos ito na yung palayan. Yan guys, ito.